Welcome back sa aking channel. For today's video, gagawa tayo ng another makeup look. And yun, gagawa tayo ng another makeup look. Pero, kung nakikita ninyo sa ating parang, yung nag-i-indicate ng oras kung ilang minuto lang yung video. Sobrang iksi lang ng video na to kasi the rest of the tutorial, ingay ng aso, the rest of the tutorial will be fast forwarded. Kasi naisip ko, sayang sa data. Sayang sa data, sa internet, ang mag-upload ng 17 minutes. So, ayan. Lahat naman ng products na ginamit ko sa aking face, ilalagay ko sa description box. Ang gagawin nating look is peachy makeup look. Alam kong hindi na bago itong look na to, pero hindi ko pa kasi natatry yung ganitong look since nauso siya and yun. Kaya gusto ko siyang matry, gusto ko siyang ilapat sa aking face lang. Okay? So, by the way, yung brows ko, kaya nauna na yan kasi may ginagawa akong testing or try on. Tama ba? Or review ng kilay. So, abangan ninyo yun. For sure, mauuna yun. Kaya, lalagay ko yung link sa description box or up here. So, anyway, ayan. Without further ado, gagawin na natin yung peachy makeup look.
ito na yung ating finished look, mga guys. Again, kung hindi ninyo nasundan yung mga products na ginamit ko, or kung hindi ko man naipakita, kung hindi ko man naipakita sa video yung mga products na ginamit ko to create this look, nasa description box yung complete details, okay? And for my brows, ang ginamit ko, you will be surprised, is yung Careline na matte liquid lipstick in the shade Craving. I have a review about this. Check out the description box below or the iCard here. Anyway, thank you so much for watching this video. Sana nagustuhan niyo, and comment kayo sa baba kung mas gusto niyo yung ganitong setup. Thank you so much, and don't forget to subscribe sa aking channel at pinutin nyo yung notification bell para, of course, ma-notify kayo every time na magpo-post ako ng bagong video dito sa aking channel. And huwag nyong kalimutang i-follow din ako sa aking mga social media accounts. Link down below. See you guys on my next video. Paalam daw, sabi ni Marky. Bye-bye!